Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, July 7. Pagpapaigting ng peace and order, hiling ng Barangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga. Filipino repatriates mula Israel, patuloy na nadaragdagan. Kakulangan ng warning signs sa ginagawang kalsada, inirereklamo ng mga motorista. Arti Santa Rita at Teatro Kapampangan, magsadya na para King Perry the Musical. At Symphony Homes ng SMDC, katuparan ng pangarap na tahanan ng mga Pilipino. Nangamba ang ilang mga residente ng Barangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga sa sitwasyon ng peace and order sa kanilang komunidad, lalo na't mismo ang kanilang simbahan ay dinooban at ninakawan ng mga electrical wirings. Para sa buong detalye, narito ang report ni Ashley Punzalan. Nanaig ang kadiliman sa lumang simbahan ng Santa Lucia Parish Church sa Barangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga. Ito ay matapos madiskubre ang pagkawala ng mga electrical wirings ng simbahan nitong Biyernes, July 4. Pagbuburulan sana muna ng patay ang isa sa mga silid nito. Nang mapansin ng property custodian na si Aris Samson, nawala ng kuryente at nakabaklas na ang mga electric sockets at breaker sa buong lugar. Tapos tinawag ko yung electrician, tinanong ko kung pinapagawa ba ito. Sabi niya, hindi naman, sabi niya. Pumunta siya rito. Ba't wala yung mga wire, sabi niya. Inikutan namin lahat ito. Wala lahat. Yung mga outlet, mga switch, breaker, hindi kinuha, pero nakatanggal. Labis umano itong ikinalungkot ng komunidad, pati na ang mga servers ng parokya. Dahil lalo na't ang mga taga Santa Lucia mismo ang nagtutulong-tulong para sa mga gastusin ng kanilang simbahan. Ani Samson, kung susumahin ang kable na nakuha, ay hindi umano nito mahihigitan ang laki ng magagastos sa pagpapaayos muli ng electrical wirings. Yan lang, nakita namin, parang malaking perwisyo din. Kasi kung yung mga kinuha nilang wire, baka hindi man naabot ng 1,000 sa pagbenta nila. Pero yung perwisyo, kung papagawa mo ulit ito, malaki. Pero parang papagawa mo ng bago yung mga kuryente niya. Yan ang perwisyo na namin. Ang gastos dito, galing din sa mga tao. Lalo na kami, nagsiserve. Kami napapagod sa pag-aano, tapos gano'n mangyayari. Samantala, hindi naman umano ito ang unang insidente ng pagnanakaw sa simbahan. Nauna nang ninakaw ang amplifier at mixer ng sound system noon, pero naibalik naman daw agad ito. Lubos na ikinabahala raw ng mga residente ang sitwasyon ng peace and order sa barangay. Peace and order yung kailangan talaga. So, sabay, hindi naman hindi naman mabantayan gabi-gabi, araw-araw. Safety na lang sa mga bawat bahay. Sana yung safety, peace and order, mas maano pa para sa mga safety ng mga bahay, sa mga kabarangay. Ganun. Agad namang ipinaalam ang insidente sa kanilang barangay upang maimbestigahan ito. As of July 7, hindi pa rin natutukoy ang nanloob sa simbahan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, tinututukan ngayon ng Police Regional Office 3 o PRO3 ang pagpapalakas ng field coordination ng mga pulis sa Central Luzon sa pamamagitan ng pamamahagi ng prime handheld radios sa mga pangunahing unit ng kapulisan. Nitong Biyernes, July 4, formal na ipinagkaloob ang mga handheld radios sa bawat provincial at city police office
Regional Mobile Force Battalion 3 at mga Provincial Mobile Force Company. Ayon sa PRO3, layo na hakbang na ito na tiyakin ang real-time at maayos na koordinasyon sa pagitan ng mga operatiba sa kalsada at ng mga command center. Isa muna itong paraang nakasentro sa mas mabilis sa pag-aksyon sa mga emergency situation. Inihayag ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. na ang modernong kagamitan gaya ng handheld radio ay hindi lamang isang simpleng device, kundi sandata para sa mas responsableng pamamahala at mas mahusay na serbisyo publiko. Binanggit din niyang tugon ito sa panawagan ng PNP na gawing mas efficient na technology-driven ang pulisya sa buong bansa. Sa ibang balita, ligtas na nakabalik sa Pilipinas sa kabuuang 38 overseas Filipino workers o OFWs mula Israel sa magkakahiwalay na batch repatriation na isinagawa nitong Biyernes, July 4 at Linggo, July 6. Karamihan sa mga umuwi ay mga caregiver na voluntaryo nag-avail ng repatriation program ng pamahalaan sa gitna ng patuloy na tensyon sa Middle East. 25 sa mga ito ang umuwi nitong Linggo, habang 13 naman noong Biyernes. Agad silang sinalubong ng mga kinatawan ng Department of Migrant Workers at binigyan ng kaukulang tulong gaya ng financial assistance, TESDA training vouchers at medical check-up mula sa DOH. Ayon sa DMW, iniutos mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbibigay ng agarang suporta sa mga repatriates bilang bahagi ng kanyang direktibang tiyaking ligtas at mas sapat na tulong ang bawat OFW na apektado ng krisis sa ibang bansa. Sa kabuuan, umabot na sa 1,405 OFWs ang na-repatriate mula Israel simula October 2023. Patuloy naman ang pagtutok ng administrasyon sa kaligtasan at kapakanan ng mga Pilipinong manggagawa, lalo na sa mga lugar na apektado ng kaguluhan sa Middle East. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagdulot ng pangamba sa mga motorista ang isang insidente kamakailan kung saan nahulog sa lubog at hindi pantay na bahagi ng kalsada ang isang sasakyan sa kahabaan ng MacArthur Highway sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Sa panayam ng CLTV 36, kinumpirma ni Engineer Carenzo Guevara ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO na resulta ito ng patuloy na pag-ulan at kakulangan sa maayos na babala at visibility sa mga ginagawang kalsada. Inihayag rin niya ang proyekto ng road rehabilitation na orihinal ay matatapos ngayong Hulyo at naurong hanggang Agosto dahil sa mga pagkaantala. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin live via phone patch si Sir Louie Clemente, ang hepe ng CPOSCO. Sir Louie, unang tanong, paano po nalubog at naalis ang sasakyan doon sa ginagawang daan sa portion po ng MacArthur Highway? Yes, Sir JM, magandang gabi po sa inyo. With regards po sa inyong katanungan, totoo po yan na nagkaroon tayo ng tinatawag nating freak accident nung last Saturday dyan po sa may area ng RGC Sakop sa harapan po ng isang fast food chain. So nagkataon po na malakas po ang ulan ng mga panahong yon kaya medyo mataas po yung flash flood at yung ating pong mga safety barriers na nilalagay po ng ating contractor ay naanod. Unfortunately po, meron pong isang sasakyan na nabalahaw po at mabuti na lang po at hindi po talaga totally nahulog sa mismong hinuhukay yung nasabing sasakyan. Agad po tayong nagresponde at nakagawa naman po tayo ng paraan upang madali po nating mahatak to safe to a much safer area yung ating sasakyan kasama ho yung driver. So yun po yung naging pangyayari diyan kaya agad-agad naman po kaming nagsagawa po ng pakikipag-usap at coordination po sa project engineer po ng nasabing proyekto. Sir Louie, kalawang tanong po, no, sa ganong sitwasyon, may mahabol po ba yung motorista sa nangyaring pinsala sa kanyang sasakyan? Definitely naman po, meron po dahil pwede naman pong magipag-usap sa ating contractor kung meron pong nasira yung kanyang sasakyan. Ano po? Pero yun nga po, it was a freak accident, hindi ho talaga may iwasan. Nagkataon po na ng mga panahong yun, medyo malakas po talaga yung ulan at naging mataas po yung flash flood kung kaya siguro hindi ho niya napansin. Or ibang bagay naman, baka naman ho talaga meron namang pagkukulang pagdating doon sa mga safety barrier na nilagay po ng ating contractor. Sir Louie, nabanggit niyo po kanina na meron ng koordinasyon doon sa contractor nitong proyekto. Pero ito po ay inanod din yung nasabing barrier sa pagbibigay sana ng direksyon sa ating mga motorista. Ito po ba ay nagawa na natin ng paraan dahil ito po halos araw-araw ay muulan na. Baka sakaling maulit po itong sitwasyon na ito. Yes po, sinigurado po sa atin ng ating contractor na sila po ay mag-adjust in terms of our issues and concern with regards to safety. Ang katotohanan po nito, Sir JM, agad-agad po silang pinatawag ng ating buting Mayora Vilma Valle Caluwag upang, of course, kailangan pong maging mabilis po ang pag-action ng ating contractor sa nasabing proyekto at kailangan din pong masiguro siguraduhin po on the part of the contractor na lagi pong safe ang ating pong mga motorista. Yun po ang isa sa mga pinakahabilin po ni Mayora Vilma kanina dahil sabi ko nga po, agad-agad po nagpatawag po siya ng pulo. Sa katotohanan po nito, Sir GM, bukas magkakaroon din po ng another meeting po with the DPWH contractor at saka po yung ating po mga stakeholders na directly affected ng project within that particular area. Kasi kung inyo pong napansin, malapit na ho sa ating intersection, doon po sa may traffic lights area, yung kanilang ginagawang paghuhukay, kung kaya't malaki na po ang magiging epekto nito, especially po doon sa mga stakeholders natin na nagbi-business dyan sa may area. Sir Louie, magkakaroon ng pag-uusap ang LGU at ang contractor at ang DPWH. Ano po yung pag-uusapan natin? Ito po ba ay merong kinalaman dito sa pagkaantala ng proyekto o meron po bang kinalaman doon sa safety ng mga motorista?
Kasama na po yan, Sir JM. Of course, ang utmost concern natin while doing the project, kailangan po masigurado ho talaga yung safety ng lahat. So, bahagi pa po ng pag-uusapan bukas ay kung paano po mapabilis po yung project dahil alam naman mo natin na nag-uulan na. So, yun po yung isa sa mga nabanggit po ni Mayor Vilma kanina sa aming pong pagpupulong. Kailangan po ay mapabilis po without sacrificing naman po yung safety ng ating pong mga motorista. So, kasama po sa pulong bukas yung pong ating mga stakeholders para makapagplano din naman po sila once na nasa harapan po nila yung ginagawang paghuhukay para magkaroon ng adjustment. Kasama din po pala, Sir JM, yung pong pamunuan po ng Regional Government Center Management Council. Okay. Dahil nga po directly affected din po sila dahil marami po tayo mga nagtatrabaho dyan sa may RGC. So na-invite din po ang ating chairperson dyan upang makilahok po sa nasabing pagpupulong bukas po ng umaga sa DPWH office. Ayan, Sir Louie, alam natin na medyo naantala po ang proyekto. Ano po yung mga gagawin natin upang mas maging maluwag ang trapiko sa nasabing ginagawang daan? Meron po ba tayong mga rerouting na gagawin o meron po tayong ibang daan na bubuksan upang maaring daan ng mga motorista kapag medyo malakas na ang ulan? Actually, Sir JM, yan po yung isang malaking challenge dyan sa particular na area na yan dahil wala man ho tayong magagamit na alternate route. Pero, alimbawa po, kung papunta ho sila ng Angeles, mas mainam po. They could take NLEX. Yes, and next. At meron din naman hong ginagawa ang ating DPWH at saka po yung contractor. Dito naman po sa loob ng Regional Government Center, I understand meron ho silang bubuksang pader dyan para maging access. Yung po palabas naman po ng Barangay Maintis, yan po ay nasa proseso na. Kung kaya't sana naman po makatulong yon. Sir JM, another one is that ang isa pa hong pag-uusapan sa pagpupulong bukas ay kung paano po mapabilis yung koordinasyon with regards po sa ating mga utility provider. Kasama na po dyan yung sa telepono, sa kuryente, sa tubig, magiging essential ho yung kanilang participation upang mapabilis po yung project. So bukas po sila po ay na-invite ng ating DPWH and hopefully po magkaroon tayo ng consensus dyan kung paano magiging mabilis po talaga yung gagawing project dyan. Sa katunayan po kasi dapat supposedly July po yung target dyan pero yan na po hindi naaabot. So meron na po silang another target set na time frame para po sa completion naman ng nasabing project. Sir Louie, ito bang nangyaring insidente, meron bang penalty o multa itong nasabing contractor natin? Yan po ay mapag-uusapan po. We should remember, Sir Justin, yung pong contractor ay hindi naman po contractor ng local government unit. Fernando, yan po ay contractor ng DPWH. Nakakasigurado naman po ako na nag-uusap po ang dalawang agency upang po yung pong sinasabi nating accountability ay mapalitaw po natin. Okay, Sir Louie, panghuli na lamang po, bukod po dito sa portion ng MacArthur Highway na ito, meron ba tayong ibang binabantayan pa na sakaling magkaroon ng insidente o yung madalas bahain dito sa syudad ng San Fernando? At ano po yung mensahe natin sa lahat ng motorista kapag sila ay nasa daan tuwing tag-ulan? Yes po, of course po, lalo na po ngayong panahon ng tag-ulan, ang advice ko po sa mga motorista is mag-doble ingat po ngayon dahil nga po mayat-maya ay umuulan ng malakas at may mga portion po tayo na nagkakaroon ng flash flood. I suggest po na lagi po sila tumutok sa ating po mga social media page, sa ating Ayan, maraming salamat Sir Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Syudad San Fernando. Naputol po siya pero alam natin ng paalala nila ay magdoble ingat ang mga motorista lalo na kapag tag-ulan dahil ang ating mga daan ay hindi pa natatapos lalo na dun sa portion po ng Barangay San Isidro sa MacArthur Highway. And po, manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nasabat sa Port of Clark ang mahigit 700,000 pesos ng kush o high-grade marijuana. Sa bayan naman ng Lubao, Pampanga, sinalakay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3 ang isang drug den. At natimbog ang mahigit 220 na katao sa Central Luzon sa loob lamang ng isang linggo. Ang lahat ng yan sa report ni Ashley Punzalan. Nakumpiska ang higit 470 grams ng kush o high-grade marijuana na nagkakahalaga ng 708,000 pesos sa isang smuggling attempt sa Port of Clark nitong Huwebes, July 3. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Clark, nagmula sa Michigan, USA ang package na itineklara bilang Sasti Reading Pillows for Sitting in Bed Adult. Dumating ito noong June 30 at napag-alaman ang illegal substances na laman nito sa pamamagitan ng routine customs examination at X-ray scan. Bukod dito, hindi rin umano maiging itinago ang droga, kaya naging madali itong nadiskubre ng Bureau of Customs o BOC examiners. Nasabat ang iligal na droga sa pamamagitan ng interdiction operation na isinagawa ng PDEA Clark International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group, katuwang ang BOC Port of Clark, National Bureau of Investigation o NBI Pampanga District Office at ng Philippine National Police o PNP Aviation Security Unit. Agad naman isinumite ang mga nakumpiskang droga sa PDEA Regional Office 3 Laboratory para sa forensic examination at confirmation. Samantala, sa Lubao, Pampanga, sinilakay ng PDEA Region 3 ang isang makeshift drug den sa Barangay San Antonio. 3 lalaki ang arestado sa isinagawang buy-bust operation noong Linggo, July 6, kung saan nasamsam ang tinatayang 102,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Nakuha rin mula sa mga sospek ang ilang drug paraphernalia at marked money na ginamit sa operasyon. Ayon sa PDEA, matagal na nilang minamanmanan ang galaw ng sospek simula pa noong Mayo. Kasalukuyang nakapiit ang 3 at nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Matagumpay na naisagawa ng mga kapulisan sa buong Central Luzon ang higit 140 anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng 222 individual at ang pagkakumpiska ng 8,560,753 pesos na halaga ng iligal na droga sa loob lamang ng isang linggo mula June 29 hanggang July 5. Kabilang sa mga nakuhang illegal substances ang 1,086.28 grams ng shabu, 3,283.85 grams ng dried marijuana leaves at 520 grams ng kush o high-grade marijuana. Bukod dito, natimbog din sa mga operasyon ang 163 wanted persons kung saan 121 dito ay tinukoy na kabilang sa mga most wanted, habang ang 42 naman ang other wanted persons. Isa umano itong patunay sa commitment at pagpupursigi ng Police Regional Office o PRO3 upang matunton ang mga fugitives. Kasabay nito, 15 na operasyon naman ang isinagawa upang masugpo ang paglaganap ng loose firearms para sa kampanya ng PRO3 kontra illegal possession of deadly weapons. Nagresulta naman ito sa pagkakaaresto ng 14 na individual at pagkakakumpiska ng 31 assorted short firearms. Samantala, bilang pagpapaikting sa pagsugpo sa illegal gambling, isinagawa din ang 11 focused operations, kung saan 40 individual ang nahuli ng mga otoridad at nasa 15,974 cash bets naman ang nakuha mula dito. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, naaresto na ang sospek na tumangay na nasa mahigit 600,000 pesos na halaga ng cash at mamahaling gamit mula sa bahay na isang senior citizen sa San Leonardo, Nueva Ecija. Nahuli sa hot pursuit operation ng sospek na kinilalang si Lex, 42 years old sa barangay Singalat, Palayan City. Na-recover mula sa kanya mga ninakaw na gamit, kabilang na isang Rolex watch na nasa 400,000 pesos. Ang halaga, branded belt bag at 2 wedding rings na tig 40,000 pesos. Ngayon din ang higit 86,000 pesos at $1,900 o 106,400 pesos na cash.
Ang operasyon ay pinangunahan ng San Leonardo Municipal Police Station, katuwang ang Palayan City Police Station Provincial Intelligence Unit ng Nueva Ecija Police Provincial Office at Regional Special Operations Group 3. Inihahanda na ang kasong robbery na isasampa laban sa sospek para sa inquest proceedings. Sa ibang balita, nasagip ng Philippine Coast Guard o PCG ngayong Lunes, July 7, ang dalawang mangingisdang napaulat na nawawala matapos sa tangahin ng alon ang kanilang bangka malapit sa baybayin ng Orion, Bataan. Ayon sa Coast Guard Station o CGS Bataan, natagpuan ang mga naturang mangingisda sa layong 4.7 nautical miles northeast by east ng Orion Dako 9:45 AM ngayong araw, habang nakakapit sa kalahating lubog nilang bangka. Nagugat ang operasyon sa ulat ng pagkawala ng dalawa nitong linggo, July 6 sa Pilar, Bataan. Agad na rumisponde ang CGS Bataan at nakipag-ugnayan sa mga pamilya ng mga mangingisda upang mas mapabilis ang pagtugon. Matapos ang matagumpay na pag-rescue, dinala ang mga mangingisda sa Port of Kapinpin sa Orion, kung saan sinalubong sila ng mga kaanak, local disaster responders at medical team. Isinailalim na rin sila sa paunang gamutan at dinala sa Rural Health Unit ng Barangay Wawa para sa karagdagang pagsusuri. Samantala, pinarangalan ng Department of Environment and Natural Resources o DNR sa unang gawad kalikasan ng 30 individual at organisasyong nanguna sa pangangalaga ng kalikasan sa gitnang Luzon. May temang Recognizing Partners in Sustainability and Progress for a Greener Future ang nasabing aktibidad. Pinangunahan ni Regional Executive Director Ralph Pablo ang pagkilala sa mga awardee mula sa iba't ibang sektor ng gobyerno, pribadong negosyo, akademya at civil society na nagsusulong ng advokasiyang pangkalikasan at pangkaunarang pangkalikasan. Kabilang sa mga pinarangalan, sina Representative Ana York Bondok ng 4th District ng Pampanga, Governor Jose Enrique Garcia III ng Bataan, Governor Susan Yap ng Tarlac, at mga alkalde mula sa Nueva Ecija na sina Viandre Cuevas ng Palayan at Mario Salvador ng San Jose. Kinilala rin ng mga NGO at people's organization gaya ng Tubo-Tubo Fisher Folk Association, Samahang Magsasaka ng Bakilan Botolan at Briquetors Association of the Philippines Incorporated para sa kanilang ambag na proteksyon ng ecosystem. Itinampok din ang papel ng law enforcement kabilang ang Regional Maritime Police Office 3 sa pagsugpo sa illegal na pagtotroso at wildlife trafficking. Samantala, pinarangalan ng ACEN Corporation at Bounty Fresh Foods Incorporated mula sa pribadong sektor dahil sa kanilang sustainable at eco-friendly na mga inisyatibo. Layunin ng gawad kalikasan na palakasin ang pagtutulungan tungo sa mas matibay na proteksyon ng kalikasan para sa buong rehiyon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para sa ulat panahon. Alamin natin kay Rainier Agas, weather forecaster mula sa Pag-asa Clark Station. At narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Lunes, July 7, 2025. Ang dating Sibising o Severe Tropical Storm Danas ay namataan kaninang alas 3 sa layong 705 kilometers north ng Itbayat, Batanes. May hangin po itong taglay na umaabot sa 95 kilometers per hour at pagbugso na umaabot sa 115 kilometers per hour. Gumagalaw po ito pa north-northeast sa bilis na 20 km per hour. Nasa labas na po ito ng Philippine Area of Responsibility at wala na po itong direktang epekto sa ating bansa. Samantala, southwest monsoon naman po ang naka-apekto sa ating bansa. Asahan po natin ang occasional rains sa Ilocos region dahil po yan sa southwest monsoon. Sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Municipal Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula at BARM, aasahan po natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil pa rin po yan sa southwest monsoon. Pinag-iingat po ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa kuminsang mga malalakas na mga pag-ulan. Sa titirang bahagi ng ating bansa naman po, aasahan natin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lamang po ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil pa rin po yan sa southwest monsoon. Pinaalalahanan pa rin ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag po meron tayong severe thunderstorms. At yan po ang latest mula dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Samantala, sa layuning mapalakas ang animal rescue operations, nakipag-ugnayan ng Department of Environment and Natural Resources o DNR sa Zubik Safari Corporation para maglagay ng mga specialized temporary shelter sa loob ng DNR Community Office compound sa Bagak, Bataan. Layo ng inisyatibang ito na matugunan ang kakulangan sa maayos sa pansamantalang tirahan sa mga nailigtas na hayop, lalo na't dumarami ang mga isinusukong hayop mula sa mga mamamayan, organisasyon at mga katuwang na ahensya ng pamahalaan. Ang mga bagong tayong kulungan ay nagbibigay ng ligtas at angkop na espasyo para sa mga hayop habang mahigpit na sumusunod sa mga itinakdang protocol sa paghawak ng wildlife. Nagpahayag ng pasasalamat si DNR Regional Executive Director Ralph Pablo sa Zubik Safari Corporation sa kanilang suporta sa advokasya ng wildlife conservation sa gitnang Luzon. Binigyan din niya kahalagahan ng pagtutulungan ng gobyerno at pribadong sektor sa pangangalaga sa biodiversity. Patuloy na hinihikayat ng DNR ang publiko na i-report ang mga saksing wildlife at mga iligal na aktibidad na maaaring makasira sa kalikasan bilang bahagi ng mas malawak nitong layunin na mapanatili ang likas yaman ng rehiyon. Balabalaw simpa mag-practice daring RT Santa Rita at Teatro Kapampangan, kimpasiba yung pamipalagending sa Rasuelang Peri the Musical at Taulimi Tanghal, 15 banwa na imilabas, Aining Balita. Nanong dewa kayo, bago mong paglungkod, barak ko, pinagalit ko man! Gusto na! Gusto na! Gusto na lang! Tatangka naman, bago muwing sakit ka kung panandaman. May nga pamulala na ring bisita ang may kiyagom king practice ning Arte Santa Rita ang pong Teatro Kapampangan king Villa Conchita, Ciudad San Fernando inyang Sabado, 5 ning Ulyo. Pagsadyanda rin nga doang grupo ing karelang pamagsadula ning Peri the Musical nung nuka rin
Director J. Andy Alves kabang Irandi Del Rosario ing sinulat. Sinabi ng Alves, ating malalamasangkan nung bakit may nagkatlang manalbe king pamagsani ng grupo. Ating tamong sarsuela, entitled na Perry the Musical. Ito yung storya ning din kaya nakan storya daring Kapampangan, storya marakalamya limang storya pero storya na ning metong anak troubled ne enabalo na nung para sa anak imbe. So ngayon may mag-practice kami so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta dening kaya betamong artista, artisan tarita po teatro Kapampangan, feel da na yung may audience kasi liwait ang ating audience eh. Ating dita ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, banganta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo pa, lilinisan mo yung show. 2011 na niyang mumunay ang tinanghaling Perry the Musical at ating kanong kayawsan na pasibayo ding itang haliti. Bali ako, inining bagay rin yun, kaya they just happen. Bala mo, there's a higher power adapin that calls you to do something. And then, bali naman, ating pari, may sinulat kayong Facebook nga na anya kanong ilben na yung Perry. Dapat mag-aral yaman nila. Pero yung ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na linabya seminaryo. Ngayon pari na. So bala mo, it's such a, it's very important na gawan miya ini para bala-bala sing bokasyon daring kaparian, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po gino, tinyang plano para kay katamungan. Father Christian Ray Kayanan, parish priest ng San Agustin Parish king kaingin Balen Masantul, ing may pili king Papila Perry. Nga ng among Christian, challenging niya ing kayang pamagganap king kayang role. Atin mo rin kasakitan, pero siguro itang permission kayong seminaryo, atin mo naman kasaupat kaya kami tawuling. Atin mo naman program-program makanya, mag-present kami mo naman. At saka siguro, may balik kitang intention ng pong goal ng palabas. Ito, Bugisyo campaign, kung makasab ka rin aliw, pag-inspire ka rin kaya nakan, mag-push ka na ako, na masamasan. Yeah, very timely, especially po ka rin kaya nakan ngayon eh. Yung goal na kasi yung Sir Andy ngayon eh, mas reach mo na rin kaya nakan. So, I think we are getting there. Itang mas reach mo na rin kaya nakan, mas nakan ma-inspire ka rin kaya nakan, magtango kayong kayo sa nga pong gin. Dakal ka nung dapat abangan king Perry the Musical, ang makarakil king pamilya, barkada, religious vocation, at miyayaliwa pa. Ang katanda kayo pong manalbe, Perry the Musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, mikit-ikit tamo, doano po rin makaschedule shows, and I'm sure marakala pa po rin tutuking palabas. Mikit-ikit tamo po. Ako po'y Jody Dizon Mercado para king CLTV 36 News. Hanap mo ba ay primera klaseng residential community na affordable, accessible at convenient pa? Iyan ang hatid ng SMDC sa kanilang Symphony Homes Project sa Mabalacat City, Pampanga. Alamin ang detalye sa report na ito. May panibagong residential community na handog ay komportable, kumbinyente at makabagong pamumuhay sa Mabalacat City, Pampanga. Ipinakilala ng SM Development Corporation o SMDC ang Symphony Homes sa isinagawang media tour at briefing nitong Sabado, July 5. Ito ang ika-4 na residential offering ng SMDC sa Pampanga na kilalang developer ng condominium sa Kamaynilaan. Ipinasilip sa mga panauhin ng housing units ng Symphony Homes ang 2-story townhouse na Sonata at ang Aria na single-attached house unit. Pwedeng-pwede para sa mga single, magkapatid, pamilya at syempre investment din para sa mga nasa abroad. Iba't ibang amenities ang maaaring ma-enjoy sa Symphony Homes tulad ng swimming pool, paw park para sa pets, play area, community sports court at marami pang iba. Ayon kay Gab Laurel, Vice President, Head of Land Bank Strategy, Office of the President SM Prime, may mga salik na ikinonsidera sa development ng Symphony Homes. Mabalacat is at the intersection of, you have NLEX and you have SCTEX.
So access is very, very convenient. Second would be access to jobs. So people who will be living here would need to be working in very accessible locations, and it's very accessible to Clark, which is a commercial heavyweight in the area, as well as the city of Angeles. And the next would be transport, which is also provided for by not just the infrastructure links, but the access towards transport hubs here in Clark. Titiyak din ng SMDC na ikinokonsidera ang feedback mula sa mga customer at seller para maihatid ang pangarap at tahanan ng mga Pilipino. Our deliverables that we will be able to have our adequate room sizes that which are okay for the furniture and movement. And of course, number 2 also is the physical air quality, meaning we are providing a bigger and operable windows, as you've seen in our project at site. Because we are providing a good location, we are giving a terminal transport, and then of course, since we are giving Alphamart also, we are hypermarket, and of course connectivity. We are also giving the physical mobility and digital aspect, and of course interaction of the community to foster relationship. Sinabi naman ni Jessica Bianca Jaicasi, Vice President, Head of Design, Innovation and Strategy ng SMDC, na prioridad nila sa kanilang mga development ang safety at pagiging disaster ready. We, especially in SM Prime, look at our most vulnerable communities, which are our PWDs and our senior citizens. So for our developments, we really look at the global standards on how to build in a holistic and sustainable way for disasters. So that includes hazard mapping and climate risk assessments early on. We also have signages and for emergency exits throughout their properties. Abot kamay na rin umano ang Dream Home dahil ang mga tahanang Symphony Homes siguradong abot kaya sa bulsa. As we said, a house and a lot more. It's not just the price of the house. As you can see, our developments, so that design alone is an added security for the subdivision. Our houses, you've seen how stylish they are. We have a good payment terms, which actually just for 8,500 units, pesos, you can own the inner units of our townhouse. So very affordable siya in terms of and then that's payable for 3 years. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.